Musta mga brad? Welcome back to our channel. On this video, papakita ko sa inyo ang possible fix sa mahinang speakers ng Windows 10 laptop nyo. Okay, so this laptop is a China laptop. Ang brand niya is maibenben. Model is E527. Kung napanood yung review ko dito sa laptop na to, nabanggit ko dun na napakahina ng speakers niya. Kaya nag-search ako sa internet and buti may nakita akong fix kung paano ma-improve yung volume ng speakers. And yung fix na to, pwede din mag-work sa ibang laptop models. Okay, so ganito yung sound ng speakers niya out of the box. Volume 100. Ito sa YouTube, nakatodo rin. Okay, so napansin nyo guys, medyo mahina and medyo basag pa yung tunog niya. So hopefully sa gagawin nating fix, mag-improve yung volume niya, pati yung sound quality. Nung naghahanap ako sa internet ng fix para dito, ang usually nakikita ko, ang gagawin daw is, right-click yung speaker icon sa bottom right corner, tapos punta sa sounds, tapos sa playback, and then dito sa speakers, double-click, tapos meron daw dapat dito na enhancements tab. So dito ako nagka-problema kasi dito sa akin, wala akong nakikita na enhancement tab. Kasi nandun daw yung loudness na option. Okay, so para ma-fix yan, ito gagawin natin. Okay, so punta tayo sa device manager. Alright, sa device manager, punta kayo sa sound. So makikita nyo din yan, Realtek Audio. And usually, mga laptops, ito yung makikita nyo na sound chip, Realtek. Double-click nyo lang. And then, punta kayo sa driver tab. Tapos, click nyo yung update driver. Tapos, yung second option, browse my computer. Tapos dito, click nyo yung let me pick from a list of available drivers. Okay, dito, select nyo yung High Definition Audio Device. Okay, may warning dyan, not recommended, pero click nyo lang yung yes. And mag-install siya ng drivers. Okay, so nag-prompt yung message na kailangan daw mag-restart. So, restart natin. Okay, so nag-boot na guys. Check natin kung meron ng enhancements tab dun sa sound options. Okay, right-click nyo yung speaker icon. Tapos go to sounds. Go to playback tab. Double-click yung speakers. So yan guys, lumabas na yung enhancements. Click natin. So yan guys, makikita nyo may option dito na bass boost, virtual surround, room correction, or loudness equalization. So, try natin yung loudness equalization. Test muna natin kung anong sound niya. Okay, on natin yung loudness equalization. So yun guys, timba lang, pansin nyo na yung difference ng may loudness equalization sa wala. And also guys, bukod sa enhancements, check nyo rin sa advanced tab. Ito sa quality, default format. Check nyo yung highest quality para maganda. Though, nasa inyo rin naman sa preference nyo kung anong quality yung gusto nyo. So, lalagay ko sa highest. Okay, and check din natin kung lumakas ba yung volume niya. So, full volume din yung YouTube. Ganyan din yung speakers, ka 100. So yun guys, narinig nyo naman, nag-improve na, lumakas na yung tunog ng speakers. Pero may second method pa na pwede nyo i-try para palakasin yung sound ng speakers nyo. So either yung first method kanina or itong second method. So unang gagawin, make sure na yung Realtek drivers are updated. So go to Device Manager. Okay, go to Sound, Realtek Audio, go to Driver tab, Update Driver. So this time, yung first option, search automatically for drivers. Okay, best drivers are already installed, so good. And then tingnan natin kung may Enhancements tab. Okay, so makita nyo, wala siyang Enhancements tab. So mag-i-install tayo nung Realtek Audio Console or Realtek Audio Control. Okay, so ito-download natin siya. Bigay ko na lang yung link dun sa description. So pag napunta tayo dito sa Microsoft website kung saan madadownload tong Realtek Audio Control or Console. So click on Get. Open Microsoft Store. And install. Okay, once installed, launch nyo lang. And ito na yung app. Ito na yung Realtek Audio Console. And para siyang equalizer from Realtek. So dito, sa speakers, punta lang kayo sa settings. And parang bibigyan kayo ng mga equalizer options. Omni speaker para maging surround. May mga equalizer presets and environment. Tapos ito yung loudness equalization. So, i-on natin yan and dapat yan yung mag-improve ng volume ng speakers. Okay, so pwede nyong laruin na kung ano yung preferred nyong settings. Pero basically yun yung loudness equalization should help na to improve the volume. And that's it. Ganun lang kadali mga brad. Pero reminder lang, ingat lang sa pagpihit ng volume. Huwag nyo basta-basta ito todo kasi baka mabasag naman yung speakers nyo. So hanggang dito na lang guys. Sana nakatulong sa inyo tong video na to. And kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutan mag-like and mag-subscribe sa ating channel. Thank you for watching. God bless you.